Red Cliff kami. Ni Saturday ngunya. Kaya ko naarap kong pampirang days na rin. Ay, lagpas ka na gurud maming day 33. Itag mo si Tito Albert. Yun na sabi ni Tama, pag nag-day Albert, 33 ka na. pagal na da ako magkuya. Patunayan mo na ka papagal. Oh, Bert, sabi mo sa kuya, pag day 30 ko, malumbay na akong mag-vlog. Oh, alive pa ko. Alive ba? Anong river ini? Yan lang, may guara. Lake yan? Dahil garong katakot niya kung dagat. Dagat din sa to, so lagpas siya. Pwede ka dyan mag-grab nyo. Iyo, dyan o, pwede dyan mag... Ay. Wow, malibot. No, that's for carry. Oh, excuse me. Yaw na kami igdi. Inidaang Red Cliff. Bawal na ano. Kaya yung sisi mo naman yan. Okay mo.
lipot. Ilinga oh. Grabing lipot. Pero ilinga ang makuapo ko. Naglalakad